Unboxing day naman tayo ngayon. Yan, umorder tayo, nagpabudol kay Lazada ng 3-in-1 vacuum cleaner. Ayan, check natin kung kompleto ang accessory. At try natin scrub ang sofa. Then try natin vacuum. Tinatry ni Kuya Sishan kung talagang effective. Ayan. Minamadali niya ang pagkutkot, pagkuskus. At nagpapahigop-higop pa dun sa may gilid-gilid. Kung totoon talagang nakakahigop talaga tong vacuum cleaner na binili namin. Apakasipag yo. Ang pogi iyo. Apakasipag niya. Magkano kaya yung TF na itong batang to? Ayan. Sabi niya hindi daw nakakakuha. Hindi siya titigil. Kukutkutin at kukutkutin at kukutkutin ang kukutkutin. Ang mga singit-singit na yan. Ayan. Ayaw niyang tantanan yung pwesto niya. Talagang gusto niya malinis na malinis yung pwesto niya yung banda. At effective. Effective na effective. Oh, ayan. Effective yan ah. Kamot siya eh. Oh. Ayun. Sinuksok. Kinalikot. At tingnan natin ang resulta. Tadan!